balanon, mayong adlaw sa inyong tanan. So nanapuntan diri no sa ato bagong vlog. So karon mga balanon ay update ko po kamo sa bago na tong area sa atong manukan. So kung nakita nyo yung latest na vlog ko, ako po ay pinapali sa lupa na ginawa ko ng manok, ng manukan ba. So gagamitin na daw po yung lupa. At ngayon ay nakahanap na po ako ng aking nalilipatan. So nakausap po yung caretaker ng lupa. So ang sabi niya, bigyan lang daw natin yung may-ari ng manok kung sakaling na manghingi. So nagpapasalamat po tayo dahil mayroon na po tayong nalilipatan at magpatuloy na po tayo sa ating pagbablog. At salamat pala sa lahat ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po siyang lahat at sa mga kababayan natin na mga Bisaya. So dagha kayo salamat sa inyong pagsuporta o pagbulig din sa akong gamay nga channel. So mga balanon, magpakain muna tayo sa ating mga manok at pagkatapos ay ipakita ko po sa inyo yung bago nating area ng ating manukan. So pakainin natin yung mga manok natin. Unahin lang natin tong nasa likod ko na mga broiler oh. Ang pinapakain ko po dito mga balanon ay Integra 2000 dahil lagpas na po ito ng 2 weeks. So pwede na natin ito pakainin ng pang grower. Yan, ang bilis tumubo no, ang bilis tumaki ba. Yan, 2 weeks pa to. Grabe din ang lakas na kumain. So dito hindi po ako nagba-vitamins no. Nakatikim lang ito ng vitamins isang beses lang nung pagbili ko. Pero ngayon tubig lang talaga yung pinapainom ko sa kanila. Kita nyo yung mga katawan nila. So dito sa kabila ay ating samo. Kung nakita nyo, malaki na at matangkad. Yan. Ito po ang ating pure na samo. So kung napansin nyo, ang ipinapakain ko ay konti lang. Kasi nga pinurga ko na ito kagabi. Yan. Kung nakita nyo dito sa baba, marami nitong natin mga bulati. So mayroon na mga bulati dito na nahulog. Tabi lang po sa makain no. Maglano no. Ang daming bulati ng ating samo. Yan. So dapat kung magpurga kayo dapat gabi no. Kung ganito na kalaki ng mga manok. So gagawa lang po tayo ng video na kung paano purgahan itong ganitong edad na mga manok para ma-explain po natin ng mabuti. So puntahan na natin magbalanon ng ating manukan. Kasi itong ginawa kong kulungan magbalanon ay nasa malapit lang sa aming bahay ba. Yan. Dahil nga mayroon tayong broiler, meron talagang ilaw. So hindi pwede kung malayo. Yan, mayroong ilaw dito. Yan sa baba oh. So puntahan na natin yung manukan natin. So ito na po mga balanon ang bago nating area ng manukan. Yan.
Kung nakita nyo, yun ang kulungan natin. So pinabuhat na lang natin ito, no. Nag-hire pa tayo ng tao para magbuhatin to. Yan, ang manuka natin nasa ano, nasa malapit lang sa mga kahoyan ba. Pero hindi naman ito masyadong malayo sa aming bahay. So malapit lang din sa manukan ko dati, no. Kung napansin nyo maglanon, meron tayong mga dinagdag ito na paitugan dahil marami na tayong mga inahin ba na nangitlog. So dito kung nakita nyo, may dalawa pa, no, mga basila natin. Yan, meron din dito limlim. Tapos ito mayroon din. So maybe next week meron na itong mamimisa. Yan. So dadami na naman tong ating mga manok. Yan. At dito, so itong mga sisi na ito ay pwede na ito pagkawala, no. Yan, kasi mamalaki na. Dito sa kabila yung basila natin, lalaki na din. So baka mga next week pakawalan ko na to sila. So dapat mauna yung nasa kabila, no, dahil magtutumas na po yan. At ito meron din, so medyo maliliit pa. At ito naman sa kabila ay nandito si Jigger. Jigger, yung bantam natin. So dito mga klaron, ginawan ko lang na ano, no, yung ano ba, patulugan ng mga manok ba. So dito na sila paggabi. Yan. Dahil hindi sila makaakyat sa may puno, no, dahil matataas yung puno. Terus dito naman, so ito mga sisiyo na ito ay ito po yung breeding natin na pangpanabong, no. Yan. Ito na po natira dahil namatay yung iba. Breeding po ito mga kulano ng ano, Boston at saka Hats Gray na blue legs. Kita nyo yung paa, oh. Blue na blue. Yan. So manok ito na sa Bisaya pa pang tari ba. At ito mayroon din mga sisiw. So ano na to, mayroon na itong mga basilan at saka siyamo basilan. Halo ko lang, no, dahil iniwalay ko na ito sa kanilang ina. Yan, ito po yung siyamo basilan, no. Asil po ang ama nito. Tapos dito mayroong bagong namisa. Yan. Tapos dito mga blanon, may nangingitlog ito. So kita nyo may brown na brown, oh. Itlog po yan ng Rhode Island Red. So ito po yung manok ko. Ito po
po yung Rhode Island Red ko, no. Yung napansin nyo, may isa rito na native. So ang ginawa ko, pag hindi to maglimlim tong Rhode Island Red, ay itong native po ang aking ipalimlim. Yan, doon ang itlog na. So magparami din tayo ng Rhode Island Red kasi nga maganda din itong alagaan ng Rhode Island Red kasi nga malakas itong itlog. Marami talaga tayo ng itlog ngayon ng mga manok. Yan, mayroon ding itlog. So mayroon pang mga naglimlim. So sana ay dadami na to. Baka susunod na mga buwan na tayong bang maraming sisiw. Sa mga nagtanong pala kung ano itong mga klase na aking mga manok, so anong mga lahi ng aking mga manok, so itong mga plano ay mga crossbreed ito ng Siamo. So Siamo basilan po ito din. So yading abuhin, crossbreed na po yan ng Siamo. At itong mga itim ito, mga asil basilan na po ito. So anak na po ito ng ating pure na Indian asil. So ito po yung pure natin na Indian asil, oh. At yung inahan na yan ay basilan. So marami na tayong mga lahi dito ng manok. Sana ay madagdagan pa ito. Ang laki ng katawan mga plano, no? Sa lahi talaga ng mga basilan, mga Siamo at yung mga asil, mga malalaki talaga kahit bata pa ba. So hanggang dito na lang po tayo mga kabalanon. Salamat po sa inyong pagpanood. Sana po ay suportahan nyo din po ako sa susunod ko pa na mga video. So sa lahat ng ating mga nag-subscribe, sa ating mga silent viewers,
at sa ating mga kababayan na mga Bisaya, no. Daghang kayong salamat sa inyong pagbulig o pagsuporta din sa akong gamay channel. So hanggang dito na po tayo maglanon. God bless po sa inyong lahat.